Hello, mic test. Hello. Hello, mic test. Hello. Party music together with DJ Francis, your pro DJ Dance Tracks DJ on the mix. Meron na ba? Meron na? Hello, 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 hello. DJ Francis on the mix. Hello, mic test. Okay na ba, madam, okay na ba? Adel Sulit, okay na ba? Ayan, meron na daw. Ayos na, kasunod. Try lang ulit, tarong, ayan. Ayan, salamat naman kahit lang. The mix of Adel Sulit. Ayan, maraming salamat. Ikaw ang unang-una dahil dyan ibibigyan kita ng 24/7 prime time sa iyong mga video. Sabay natin yung harang mo dahil nauna ka. Grabe naman yan. Nag-aayos pa kasi ako kanina eh. Naku naman. this is the mix of DJ Brad. Wala bang harang? Walang harang? Paglaro natin yung harang mo, ha? Adel Sulit. Pero yung mga nakalista ko na kanina, ipi-play na natin yun.
Arlemo, Des Carnemoto, Hanses Kitchen, Adel Sulit na ako naman. Yung music ko ba naririnig? Mga idol, yung music ko ba naririnig nyo? Mukhang hindi no? Oo, hindi yung music ako. Salamat naman dyan. Malakas ba? Mas malakas yung boses ko. Ayun na, ayun na. May harang na yan, may harang na. Inaayos ko na yan eh. Ayusin ko nga ulit, tignan ko. Meron na, meron na. May harang na yan. Naka-on na yan, naka-on. Hold up, W. Tama lang, host. Tama lang, ayan. Hernandez Gemini is on the house. Naku naman yan, na pinakamas mahal. Sinisigaw ang pangalan mo. Hernandez Gemini. Super mega love shoutout sa ating 4 million viewers naman dyan. Ako nawala yung aking. Hold on. Ay, hold on, hold on. May bago tayo. May newbie here. Tansak host. Hold OFW. Sino to? Ano ba to? Ninja ba to? Hold OFW. Ninja ka ba? Tamsak Dan Idol. Picot Sistok. Ayan. Hernandez Gemini is on the house. Yung Hold OFW, ano ba yan? Ninja ba yan? Ninja? Hold OFW? Hey, yo! OFW is on the house. Hold tayo, hold. DJ Dance. Inanggal ko po muna yung mga playing time ko sa inyo ha. Kasi baka mag-lag yung aking LS. Ano po? Marami pong salamat. Tag 5 na lang. Tag 5. Nandiyan pa ba si Hold OFW? Bibigyan ko ng super jacket, medium size yan. Tapos bibigyan ko ng 24 hours playing time sa kanyang mga video. Sana po ninja, ano po, pagka ninja hindi ko mapiplay yan. Ayan, Adel Sulit nandiyan pa rin. Ako naman, makipagkaibigan po kayo dyan kay Adel Sulit. Nako, ang galing yan. Mga legit monetize na po natin yan. Ako naman, subscribe nyo po yan. Subscribe nyo. Ako naman yan. Super mega love shoutout dyan. Adel Sulit. Wala ka bang LS, Adel? Ten 10 PM pa, idol. Sige, makakarating ako dyan mamaya. 10 PM. Puntahan ko yan. Ayan, Adel Sulit po. Puntahan niyo po. Mga hindi niyo pa kadikit yan. Ako naman yan. Monetize channel po yan. Ako, ang bait. Madami po kayong maisda ron. Mamaya, alas 10. LS niya po yan, si Adel Sulit. Shoutout, Gemini Hernandez. Naku naman yan. Sabi ni Picot, Sister. Ang aking pikutin.
ang aking chinika, bigot, sister. Ayan. Nalate ako mag-LS kasi practice kami ng sayaw. Naku naman yan. Hindi ako marunong mag-8-8. Ang tigas ng katawan ni Idol. Grabe naman yan. Hindi pang sayaw talaga, pang-disco lang. Ang hirap palang sumayaw. Sasayaw daw ulit sa Christmas party. Ano pa yun? Naanyayahan pa ako. Para ako nung toad eh. Ayan, yan. Sige, BG lang, BG. Wala pa tayong madaming ano dyan, ha? Viewers. Meron, may harang tayo, may harang. Nakita ko. Sample na ko. Mauntog ako. Hindi pwedeng mag-sample dito. Mauntog ako. May second floor. May nakahiga sa taas. Biglang tadyakan ako dito. Ang aking chinita, bigot, sister. Naku naman niya. Tatadyakan ako nung nasa taas na ko. Mauntog ako rito. May harang yan ha, mga ka-idol. May harang ha. May harang tayo. Ay, sige, papasukin mo na ngayon. Baka papasukin pa ng iba yan. Inday Stories! Ilan na ba yan? Ilan na? Papuntahin natin kay ano. Papuntahin mo yung Tigo Sister kay ano. Idol. Ibigyan kita ng mga ano. Ay, work is life. Sana all. Work is life pa, sana all. Kaya papuntahin mo na lang sila ano kay ano. Ma'am Apple Log 2. Ayan. Doon, ano, pangat program yon si Apple Log 2. Mabait yun, mabait. Idol. At saka sa umaga si ano. Ayan, si Aya IT Biyag. Puntahan niyo yan, si Aya IT Biyag. Manual search yun. Si ano, si Oragon TV. Naku naman yan. Puntahan niyo yan. Ako, madaming tao ron. Yan, si Adel Sulit, oh. Madaming tao dyan kay Adel Sulit. Mamaya, 10 p.m. kay Adel Sulit. Agoy naman, makahampas lupa, boss. Mali.
Mamaya. Sige, dito muna, naku, works life. Ayan, si Adel Sulit, 10 PM. Naku, madami yan. Puntahan niya si Adel Sulit.大家好，我是才。好，我说，在投资世界里啊，各种门派和神明很多。DJ Cam, Idol. DJ Cam, Idol. Francis. Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Tracks DJ. Ayan, super mega love shoutout naman dyan, Geraldine Balico Vlog. Marami pong salamat sa pagdalaw naman. Pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo, Geraldine Balico Vlog. Ayan, Geraldine Balico Vlog, Adel Sulit is on the house naman. Hello Adel, sabi ni Geraldine. Ayan. Shout out to you. Sana all my shout out. Shout out. Roreredo TV. Hi Geraldine. Ayan, nandiyan na naman ang aking tropa. Ayan.
Ayun, na-miss ko yung boses na yan. Okay na, okay na. Naku naman. Oo naman, idol. Thank you sa pag-shoutout, idol. Nakita mo ba yung pinapasa ko sa kay Arjohan? Geraldine, nakita mo ba yung pinasa ko kay Arjohan? Hello, Sir Robereda. Musta, Sir? Arjohan vlog, Yan. Pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo, Arjohan Vlogs! Alright. Hindi ko pa napasa. Naku naman ipasa mo, nakakahiya naman kay Geraldine. Ipasa mo. Wala pa, idol. Busy pa siguro siya eh. Ipasa ko pa. Siyempre naman, ipasa mo. Nakakahiya naman. Baka sabihin hindi ko siya piniplay. Good evening, idol. Good evening mo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Naku naman yan. Bumabalik ang aking Vice Governor, Mira Bihasa. Ayan na sa harap. Sorry na. Sana all marunong mag-sorry. Isang ngiti mo lang at ako'y napapaamo. Yakapin mo minsan ay muling magbabalik sa'yo nang walang kalaban-laban. Ayun Let's go! Arjohan Vlog ako na. Okay lang, idol. Importante, alam ko naman yun, idol. Naku naman yun. Super mega love shoutout naman dyan, Ma'am Geraldine. Ay, nakita ko yun. Naghubad ka. Naku naman yan. LS yun. Naghubad, nag-live. Naku naman yan. Grabe naman yan. Super mega love shoutout naman dyan. Geraldine Baliwag Vlog. Ay, sa susunod, wag mong gagawin yun, ha? Malilintikan ka kay White. Salamat pala, idol. Naku naman yan. Pasa ko, ha? Pasa mo. Huwag kang mahiya, pasa mo. Nasa labas pa ako, paharang. Ayan. Says Geraldine, dami ng WhatsApp. Ayan, sana naman matapos na yan si Geraldine. Ligo muna sana ay Asko Idol. Ligo muna sa, Go Idol. O sige, ligo ka muna. Ano ba yung sinabi mo? Ligo muna sa Asko Idol. Sige. Bahala ka na. Ligo ka na muna. Geraldine Balika Vlog. Ayan, maligo. Kahit malamig ang panahon. Baka bumaho. Baka mo bumaho ang tinatago. Nako, delicates. Napasa ko na, idol, kay Sis Geraldine. Ayan, thank you naman. Thank you naman sa papasa-pasa mo dyan, Vice President. May bayad yun, idol, ang pagpasa ko. Ay, naku naman yan. Grabe. Katakot naman. Dems Vlog! Ayan, may bago tayong pasok si Dems Vlog. Dahil dyan, meron kang medium size jacket. Ayan, Dems Vlog. Super mega love shoutout naman sa'yo dyan, Dems Vlog. Legit po ba yan, Dems Vlog? Legit po ba yan? Para bigyan po tayo ng 24 hours playing time sa iyong mga video. Oo. Ayan, Roberto TV, nagbaba ng kanyang bahay. Lap-lapin nyo na yan, mga ka-idol. Si Desems Vlog ba yan? Si Desems Vlog, ano ba yan? Tunay? Desems Vlog! Desems Vlog, tunay ba yan? Ayan, support from Tita Gay Group Chat. Ayan, maraming salamat naman, Desems Vlog. Naku naman yan. Dahil dyan, meron ka 24 hours well time sa iyong
mga video Dance Vlog. At kung hindi ka pa kadikit at kung hindi pa nakatamsak dyan, Dance Vlog, baka naman. Magbakas po kayo sa aking latest upload. Tunay idol, kagrupo tayo. Ayun, pala. Marami pong salamat idol. Dance Vlog, Cyrus, Pabomba Host. Ay, yan naman yan. Naku naman yan. Super mega love, shoutout naman sa ating Sarol, 21. Bombahan tayo. Ayan, sige, bombahan tayo. Wait lang, may bababa akong bahay. Pakibomba. Naku naman yan. Ibababa po ni Idol ang bahay ni Cyril Gaming. Baka naman, pakipuntahan po. Para lang kamalingaw, ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, kung kakong amiga paminaw. Pakibomba. Hashtag Idol24TV, pakibomba yan. Tunay yan ha, sige, Descents Vlog, dahil dyan meron kang 24 hours, present sa iyong mga video naman. Loberedo daw, anak ko naman niya, sino ba yun? Sino nagsabi noon, Loberedo? Newbie here, Johan Vlog, tunay idol na kami yan, ang sa hosting. Sino nagsabi noon, Loberedo? Loberedo daw, atomic bomb nuclear. Sige, bombahin na yan, pakibomba. Hashtag nyo lang, Idol24TV. Laplapin nyo na, mga ka-idol. Harap na, sabi ni Roberedo TV. Yan, nako naman yan. Si Arjohan Mayer, nako naman lang, Roberedo. Ayan. Dating bigat ko na yan, Loberedo TV at yung vlog. Naku naman yan, bakit naman gano'n? At yung vlog is on the house. Ano naman yun? Pinagsamang Lenny Lobredo at si Roberedo. Naku naman. Ang cute naman ang ibinababa na mo. Pakibomba po yung binaba kong bahay, pakibomba. Hashtag nyo lang, hashtag. Ayun, nandyan na naman si Harlem. Oh! Batang pogi ng mga nasa picture. Naku, scam yan, Harlem. Harlem mo, scam yan. Naku naman yan. Cute lang yan, cute. Kahirap kasing banggitin ang apelido ko, pati ikaw, natawa na mayor. Naku naman yan. Pinagsamang Lenny, tsaka si Roberedo. Ano yung naging yari? Loberedo TV tuloy. Hello, Mama Del. Sabi ni Harlem. Oh, super mega love. Shout out, Harlem. Oh. Johan, ako naman ang kupiyot naman ang binababa mo niyan. Maraming salamat naman sa sa pagbababa na yan. Ha? Naligo na si Geraldine, naligo. Naku, nagpapabango pa. Ha? Mukhang may laban. Palitan ko na kaya ng Loberedo channel ko. Palitan mo na lang kasi yan ang laging napabanggit eh. Ayan, Brotherhood Vlog. Tantam sa host, Brotherhood. Dahil dyan sa pagbisita, maraming salamat naman sa pagbisita. Ayan. Super mega love shoutout dahil bumisita ka, meron kang 24 hours present sa iyong mga video. Brotherhood Vlog. Ayan, nandiyan na rin si TJ. TNG Graphics, thumbs up po. Ay, sarap naman yun. Ang lami. Ayan na, playing time ha. Ano, TNG Graphics, tapos ka na ba? Ilan na lang watts hour mo? TNG Graphics. DJ
Ayan, Dance Vlog. BGB lang idol. Kain muna. Ay, anong ulam? Hindi, si Tenji Graphics. Ikaw rin ba yan, Brotherhood Vlog? Ang sak idol. Jen Kuting. Muna na ko host. Novi Guevara. Ay, nako naman si Novi Guevara pala yun. Super mega love shoutout naman dyan. Novi Guevara official. Nako naman Brotherhood Vlog. Nako, congratulations. Totoo ba yan, idol? Pag may night boot, nababawasan ng revenue. Siyempre naman. Kaya nga ako, hindi ako nag-night boot. Siyempre, pagbukas nyo sa ay, kasi yun, yung si night boot kasi nasa yan, nasa pangalan nito, nasa Google. So, pagbukas nyo ng Google, bayad ka na agad doon. Siyempre, bayad na. Binuksan mo yung Google, internet yun eh. Jane Gutingis on the house. Tamsak idol. Ayan. Roberedo, Lene Bereto na lang. Reno Bereto. Ayan, Lene Bereto. Ayan, ako naman. Kaninong bahay papunta namin? Ayan, nasa taso. Pakiano nyo yan, pakipuntahan nyo yung nasa taas. Itamsak nyo po ha, bombahan. Bombahin nyo po yan, bombahin. Hashtag idol24tv, bombahan na. Ayan po ang i-comment nyo. Maraming po salamat. PJNG Graphics, ilan na lang ang kulang sa'yo? Sige, baba ka Brotherhood Vlog. Naku naman yan, ibaba mo na. Salamat ang marami sa'yo sir at kay Sir Oragon. Wag PNG Graphics, wag po kayong tatawag na sir sa akin. Idol na lang po, idol. Hindi pa ako nagpapatawag na sir. TJNG Graphics. Ayun! Monica na pala. Congratulations din sa'yo naman, TJNG Graphics. Maraming salamat din po sa inyong pagpunta. Ako naman yan. Ayan, idol po. Idol lang po ha, idol lang. Hindi po ako nagpapatawag ng sir at hindi naman ako teacher, lalong-lalong hindi naman ako pusher. Ako po ay isang hampas lupang manggagawa lang sa YT. Kalbong host ng YT Idol 24 TV. Hindi, yung ibinababa ko, Arjohan. Katakot-takot ka naman. Yung ibinababa ko, ang puntahan mo, bombahin mo. Paligid naman mga idol, ayan. Sige, ako lang po ay isang hampas lupang nangailangan din. Tayo po ay nasa isang layunin ang mamoni sa YT. Kaya hindi talaga tayo nagpapatawag ng sir mga ka-idol. Pantay-pantay lang po tayo dito sa balat ng YT. Walang mayaman, walang mahirap dito, walang sir-sir dito. Walang ang pa-sir-sir na yan. Sir, supported ako kay Sir Sarol Gaming. Sir, na naman! Ay, natakot ka! Ako, Tenji! Natakot-takot ka! Puro ka, sir! Sir-siring ko mukha mo eh! Ayan! Oy, Domer Amares on the house of a mega love shoutout naman dyan! Ay, ako naman, may mayaman! May mayaman dito, tigitan nyo na yan, may mayaman, oh! Roberto TV! Naku naman, may mayaman! Ay, Kalerkay naman, Roberto TV, mayamanin! Ano pang hinihintay nyo? Ano pang hinihintay nyo? Di kita nyo na yan si Roberto TV, baka naman! Roberto TV is on the house. Naku, bay idol. Naku, bay agad. Ano, Domer? Kakapasok lang. Kyle Med. Kalbo. Ang sakban. Ako naman. Sana all. Ay, mali na naman. Sorry, idol. Bay idol. Brotherhood. Shoutout Roberto TV. Lap-lapin nyo na ako. Lap-lapin nyo na. Mayaman yan, oh. Roberto TV. Ako naman yan. Super mega love shoutout. Ganon din sa'yo, Brotherhood.
May mayaman, puntahan mo na yan. Adel, nandiyan ka pa ba, Adel? Naku naman, dikitan mo na yan, Adel. May mayaman dyan sa tabi-tabi. Baka naman. Katatapos ko lang sa lahat ng module ko, kailangan magpahinga, bawi sa tulog. Naku naman yan. Huwag ka nang matulog. Domer Amaro, mag-module ka na lang. Puntahan mo na yan, may mayaman, Adel. Adel, puntahan mo yan. Ako naman, may mayaman. Roberto TV. You are dancing to the beat. What exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. Ayan, si Decorated My Life. Pero ang baba pa ng iyong ang baba pa ng iyong banana, Roberedo. Ay, puntahan mo na yan. Grabe naman, puntahan mo na yan, oh. Ayan, ipipin ko sa taas. Baka naman pakipuntahan po yan. Roberedo TV is on the house. May mayaman tayong katabi. Nako naman, nakapin po sa taas. Baka naman lahat po ng money dyan. Puntahan nyo na yan, Roberedo TV. Nako naman yan. Puntahan nyo na yan, mga ka-idol. Lahat ng money dyan, oh. Puntahan nyo na yan. Lahat ng banana nyo, idikit nyo na. Lahat ng banana nyo kay Roberedo TV. Naku, mayaman. Tulungan nyo yan, tulungan. Naku naman yan. Super mega love shoutout. Magandaan mo ang bakas mo, Roberedo TV, sa mga magdidikit sa'yo para babalik yan ka, ha? Roberedo TV, pumunta ka kay Ayay TV Yag. Ayan, Brotherhood Vlog. Ay, ang idikit mo dyan, ha? Yung official, ha? Official, yung Nobi. Yung Nobi ang ididikit mo kay Roberedo TV. Naku naman dyan. Yung main account ko, yung main account para kinabukasan. Dikit na dikit. Walang sabit. Ayan, ang lami-lami naman yan, Roberedo TV. Naku naman, mahal na kita. Katulad ng pagmamahal ko kay Lenny Lobredo. Alright. Ayan, super mega love shoutout naman dyan. Idol, hindi ako mayaman. Hampas pa din ako. Nagka-bonus lang. Just want to share my blessing. Ayan, share din pag may time. Maraming salamat naman. Sana all may nag-share ng blessing. Ba't wala kang join button, Idol? Impossible. Impossible yan. Wala akong join button. Baka, naka-join ka na sa akin eh. Paano wala kang join button? Meron yan. Grabe ka naman. Mawawala ng join. Meron. Nakikita ko meron eh. Meron yan. Meron. Huwag ganun. Ayan. Puntahan nyo po. Puntahan. Dan po. Mamaya na lang ako balikan pagka 10 PM. Balikan nyo po yan, Roberedo TV, mamayang alas 10. May LS po yan. Mag-share ka rin ng blessing. Madami siyang mga banana doon. Papupuntahin kita doon mamaya, Roberedo TV. Super chat at super sticker lang. Naka-join ka na, hindi ka na mag-join. Arjohan, natakot-takot ka, naka-join ka na eh. Hindi mo na makikita yan kasi naka-join ka na. Ayan, Nobi Gabara, bakit wala kang jacket? Naku naman yan. Laplapin nyo na, mga idol. Full pack po ang nagbabalik. Harang, Lumar Kalbo.
si Calvo nandyan na naman. Ang aking Nobby Gabara official. Naku naman, welcome to Silver Perks naman. Naku naman yan, may mayaman. Ano pa hinihintay nyo sa mga mayayaman dyan? Naku naman, Adel, nandiyan ka ba? Ayan, Lomar, Harang, Calvo. Naku naman, Anses Kitchen is on the house pa rin, pa-biji-biji lang. Puntahan nyo na yan, nandito pa idol. Ayan, may mayaman. Ano pang ginagawa mo naman dyan, Adel? Gibain mo na yan, laplapin mo, ilabas mo ang dila mo para masarap. Kaya takot-takot ka naman, ayan member perks. Nobby Gabara official, marami pong salamat sa iyo dyan. Oy, ang aking kapitana nagbabalik. It's me, Batsilis. Super mega love shout out. It's me, Batsilis. Alright. Pakipuntahan po ang ating super chatter at ang aking bagong newly member. Naku naman yan. Nobby Gavara official, ang aking bagong member naman dyan. Baka naman pwede niyong puntahan yan si Mami Ju, Baka naman, super mega love shoutout. Naku, may harap na nga talaga. Ay, naku naman, Nobby Gavara. Ayan, ibababa, tag-5 na lang. Pakidikitan po ang ibababa ng idol. Ayan, shoutout, Madam Kapitana. Napakalaking tulong po sa mga didikit sa akin pag ako sumikat. Di ko po kayo malilimutan. Ayan, sabi ni Roberto TV. Sana all. Huwag kang makakalipot, Roberto TV. Shoutout, Kapitana! Nobby Gavara official! Shoutout, Arjohang lang! It's me, Batsilis! Sana all, Nobby, may pa-member. Ayan, sana all. Tag-5 na lang. Magpa-member ako sa'yo, Madam Kapitana. Ayun, nagparamdam din. Ibinabago po ang bahay ni Nobby Gavara official. Baka naman. Ayan po ang aking newly member, Nobby Gavara official, at yung pong nakapin, ang aking super chatter, Roberto TV. Ayan, pa-shoutout. Ayan, shoutout, super mega love shoutout. Pinaka mas mahal, sinisigaw ang pangalan mo, Takeovers and Vlogs. Dito ako nagsimula. Dito din ako magtatapos. Ayan, Redo TV. Yan. Kajol harang, Calvo. Dikita nyo na yan, Roberto. Si Roberto, baby pa. Bibihin niya yan si Roberto TV. Baby pa yan, ako. Dikita nyo na yan, Cargel. Si Cargel ba? Si Cargel, si Kuya Si Cargel. 3 alagad at main account ko. Ayan, sana all. May 3 alagad. Ayan, Roberto TV, sana all. Di kita nyo na yan, mayamanin. Kuya Malvin, ikaw ba yan si Cargel? Sige po, salamat po ng namadami. Solidong suporta po yan. Ayan. Iyayamanin agad, yayamanin. O di sige, Roberto TV,
Sige, ito lang ang para sa'yo. Ayan, tamsakan nyo na yan, dikitan nyo na yan. Siya ang aking paslupang kapatid. Reverendo TV, ang paslupa din ang katulad yun. Wow, thank you, Nobi. Bukas 10 p.m. may premiere ako. Musta? May sulat na pa si Lolo? Nobi ka para official. May sulat na ba? May congratulations na ba yan? Congratulations. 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 Pasyarat, Covers and Vlogs. Ayan, kay Covers and Vlogs is on the house. Strickland. Ayan, hampas lupa. Ayan, Strickland ha. Hampas lupa. Ayan, harang pa. Hanses Kitchen. Dikita mo si Roberedo TV at saka yung nakapin sa taas at saka yung ibinababa kong bahay, no? Bigabara Official. Dahil dyan, Hanses, ay lahat po na nakaplay sa akin, tinanggal ko muna dahil baka mag-lag yung aking LS, baka naman. Pero lahat po, ibabalik ko mamaya, ha? Ibabalik ko mamaya. 15 million viewers is on the house! Ako naman yan, super mega love shoutout naman sa akin. 15 million viewers is on the house. This time brought to you by Time Check, 9:13 p.m. This time brought to you by Trust Condom. Pag nabutas, siguradong bata. Trust Condom. Pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo. Ang aking pinsan, Inday Sinet. Tamsak, pinsan! Ayan, maraming salamat naman sa patamsak, pinsan. Inday Sinet, tapos na ba ang inyong Tapos na ba ang inyong, anong tawag ito? Marathon. I on my way sa Christmas party, idol. Pakidikitan mo lang ako Salamat ng madami. Babalikan ko sila lahat, pangako. Ayan. Sana lahat may nangangako. Nangangako magbabalikan. Sige, Roberedo, mag-iingat ka sa iyong on the way. God bless and enjoy the party. Enjoy the show. Ayan, Inday Sinet. Ayan, nagbaba ng cute na emoji. Tapos na ba ang inyong marathon, Inday Sinet? Kasi hindi nagpaparamdam si insan mo eh. Dan Tansak, Dikit Pulpak Host, Roberedo TV. Yang ibinaba po ni Idol 24 TV, naku naman yan, dikitan niyo po yan, si Nobi Gavara, official, ang aking bagong member. Ayan. May karagdagang bonus na ibinigay bukas. Bibigyan kita ng 500. Ako naman yung super mega love shoutout naman dyan. Roberedo baby, may karagdagang bonus na ibibigay bukas. Bibigyan kita ng 500. Ako naman yan. Super mega love shoutout. Roberedo TV. Grabe naman yan. Sige, mag-ingat ka ha. Salamat sa bakas, Ma'am Nobi Flattered naman. Ang ganda ng boses niya, si Roberedo TV. Baka hindi nyo nalalaman, mga ka-idol, kapuso, kapamilya natin. Roberedo TV na ko naman. Super mega love shoutout yan. Dahil sa Philippines kasi ako nagtatrabaho. Sana all. Boss, baka naman may second hand dyan. Isuzu Philippines kasi. Sana all nasa Isuzu. Ayan, ang sarap. Ang lami-lami niyan, ang lami-lami.
Dikita nyo na yung aking kaibigan ka-idol, kapuso nating kapamilya na ay kumakatok po sa inyo mga damdamin kasama kaluluwa, mga buto-buto at mga kasukasuan, kalamnan at mga ano yan, mga atay-atay balong-balunan. Rebo-redo TV, dikita nyo na yan. Ay, maganda na boses, maganda pang lalaki yan. Rebo-redo TV, kaso nga lang hampas lupa din katulad nyo. Alright. Hansas Kitchen is on the house pa rin. Pa-whitey-whitey lang. Nako naman. Inday Sinet. Nako, dikitan mo na yan. Mayayaman. Nako, yamanin. Mayamanin. At saka si Nobi Gabara. Mayamanin. Kaya binaba ko ang bahay ni Nobi Gabara. Baka naman. Ingat sa biyahe, Reboredo TV, baka naman. Enjoy the show. Team Shobi. Ayan, may bago si Tom Shobi, oh. Tamsak host. Ayan, marami pong salamat sa patamsak. Pwede po pa jacket, pwede. Bibigyan kita ng super jacket, medium size. Team Shobi. Ayan, is on the way na, Team Shobi. Magbaba ka na ng bahay mo, Team Shobi, at invite po ka ni Adel Sulit. Sige, bibigyan kita ng 24 hours plain time sa iyong mga video. Dahil dyan, pumasok ka. Team Shobi, digital mo si Roberedo TV, mayamanin yan. At saka yung ibinaba ko pang bahay, si Adel Sulit. Nako naman. Baka naman, dikitan mo ang dapat dikitan dyan. Makipaglaplapan ka, ilabas mo ang tila mo para mas masarap. Team Shobi, ilang watts hour ka na? Team Shobi? Ayan, madami tayong mayamanin dyan. Meron ka na bang 3,000 watts hour, Team Shobi, or money ka na? O baka naman hindi ka padikit kay host. Nandiyan po ang aking latest upload. Makipagdikitan po kayo. Ayan, maging loyal ka lang dito. Bibigyan ka ng 24/7 plain time sa iyong mga video. 7 araw ka lang magpupunta sa LS ko. Ano ka na? Loyalty badge ka na sa akin. Meron ka ng 24/7 plain time sa iyong mga video. Dahil bago ka pa lang, ngayon ka pa lang pumasok, bibigyan ka ng 24 hours plain time sa iyong mga video. Ayan. Nako naman yan. Very sure. 30K daw ang bonus sauce. Super chat is waving. Nako naman, Roberedo TV. Baka naman. Super mega love shoutout naman dyan, Roberedo TV. Ayan, meron po tayong bago. Hello, idol. Good evening. Patambay muna sa bahay mo. Nako naman yan. Super mega love shoutout, Alvin Tarnate Vlog Channel. Ang haba nun. Hindi ba pwedeng putulin mo na lang? Gawin mo na lang vlog yan o kaya channel na lang? Alvin Tarnate. Ano ba? Main account pa yan, Alvin? Dahil dyan, meron kang 24 hours plain time sa iyong mga video at meron kang super jacket medium size. Gumagalaw ang aking Ayan, tambay lang mga ka-idol. Ayan, Alvin Tarnate Vlog Channel. Super mega love shoutout. Ang haba naman yan. Ang hirap hanapin yan, pare ko ay. Kung hindi ko pa kayo kadikit, meron po akong latest upload. Magbakas lang po kayo sa tamang bakas. At mag-iwan po kayo ng bakas na maganda dyan. Naku naman. Salamat sa jacket host. Maraming walang anuman. Downtown sa host, baka naman hindi pa kita kadikit. Magbakas ka ng maganda. Albo host, salamat sa palaging pagbanggit ng channel ko. Malapit na ako sa destinasyon ko. Baka naman, sana hanggang matapos sa LS mo, bukang bibig mo pa rin ako. Naku naman, syempre naman, Roberedo TV. Baka naman,
Super mega love shoutout, Robert Radio TV. Pakidikitan po yan, pakidikitan po mga ka-idol. Mayamanin, baby pa po yan. Tulungan po natin yan, tulungan po natin. Enjoy the show, pare ko, enjoy the show. Magpakalasing ka. Nakadikit na po kita ho sa channel ni Tita Gay. Ayan, maraming salamat Alvin. Dahil dyan, meron ka 24 hours. Present sa iyong mga video. Naku naman. Ramirez TV, hindi ko tatanggalin yung pin sa taas, ha? Here we go again. Ayan. Naku naman. Sige. Tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy. Para sa magandang layunin. Magtulungan po tayo. Umangat po tayo lahat-lahat. Makipagdikitan, makipagsampalan, makipaglaplapan po tayo. Bigot si Step, puntahan mo na yung mga ating mga katropa dyan. Naku naman, magbaba kayo ng bahay nyo. Sige na idol, I'm here time to enjoy and chill. Maiwan muna kita for a while. Good luck sa LS mo, kalbong host. God bless. Hinday Sinet, Robert Radio TV, dikitan mo na yan. Mayamanin. Robert Radio TV is on the house pa rin. Pababa na po mga bahay nyo, dadalawin ko na. Ayan, Alvin Vlog Channel. Saan dyan katropa mo dyan? Ayan, mga mayamanin natin dyan, nakapin po sa taas. At saka itong ibababa kong bahay, baka naman pakidikitan nyo na yan. Patang sa dikit lang po, sabi ni Tem Shobi. Tem Shobi, meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Tem Shobi. Mayor, auto muna ako. Rebel Radio TV. Sige, enjoy yan. Have a blessed evening. Rebel Radio TV. Ingat. Alvin Vlog, baka naman. Ayan. Raul, wow, salamat host. Bigating ka host, bigat. Pagka naging ka sa akin, Tem Shobi, pag naging loyal ka, bibigyan kita ng 24 hours, 24/7 playing time sa iyong mga video, Tem Shobi. Itong araw ka lang pumasok sa LS ko, meron ka ng 24/7 playing time sa iyong mga video. Baka naman. Magiging loyalty badge ka sa akin, ako naman yan. Insan, Hinday Sinet. Punta mo na sa Roberedo TV, mamimigay bukas yan. Mamimigay ng salapi. Puntahan mo na yan, Roberedo TV, ako naman. At saka yung aking ibinaba, si Nobi Gabara, official, mayamanin. Nagpa-member, bagong member ko yan, pinsan. Puntahan mo na yan, pinsan. Oo, mabigat talaga ako. Tem Shobi. Tem Shobi, ilang WhatsApp ka na, Tem Shobi? Pag 3,000 up ka na, Shobi, kakanain ko na yan. Ibubos ko yan pagka 3,000 na WhatsApp ka na. Ibubos ko yan, Tem Shobi. Ayan, sige, pagka naka 3,000 ka, sabihin mo agad sa akin, i-message mo ko kung inakailangan. Puntahan mo ang aking FB. Idol kita. I-message mo ako agad, pag 3,000 ka na, ibubos natin yan para matapos ka na agad. Shobi na, nadala ko na bahay mo, nag-iwan na rin ako ng bakas. Ayan, mag-iwan kayo ng bakas dyan. Si Roberedo, ayan po, nakapin sa taas, si Roberedo TV, puntahan niyo po yan. Mayamanin po yan, ako naman yan, mayamanin.
Namimigay po yan, namimigay. Team Shelby, dan pa po sa bahay mo. Naku naman yung sabi ni Pigot si Step. Pigot si Step, naku naman yan. Shelby, what's tayo, naku naman. Okay po, wag naman sana bukbang ni Lolo. Legit po ako, Team Shelby, legit. Pag ako nag-play, legit po yan. Idol, labas na ako. Mag-set up lang ako. Thank you. Okay, sige. Adel, sige. Punta ako dyan mamaya, ha? Ayan. Ako baka. So, noted po lahat ang tumikit. Babalikan ko po kayo now. Ayan. Sana all mine now. Now and forever. Forever and now. Team Shelby. What's Team Shelby? Same tayo, maliit what's are. Ayan, sabi ni Pigot Sister. Ayan, sa hindi pa nakababa po ng bahay, didikit na ako sa bahay nyo. Galing ni host, di tayo maboring sa LS mo host. Nako naman yan. Alvin Vlog Channel, ayan, nagbago na. Alvin Vlog Channel na lang. Ayan, Inday Sinet, dansungli na po, Team Shelby. Konting Kembot host. Kembot, naku, pero hindi mo naman makikita. Di ako marunong kumembot. Ayun, yahoo! Let's party! Ayan, pabakas na lang po. Nagbaba ng bahay si Bigot si Step. Balikan nyo na yan. Dikitan nyo na. Lap-lapin nyo na kung kinakailangan. Ako naman yan. Hilabasan dila ha. Sa pakipaglap-lapan para masarap. This is Vlog! Super mega love shoutout. Nagwa-whitey-whitey pa yan. Nakuha mo, move ni Idol Bayani House. Oo nga, nakuha ko na. Nadali ko yan. Ayan, banat na. Bigot si Step, dana po sa bahay mo, sabi ni Team Shelby. Ayun, nagbabalik ang bagong ligo, Geraldine Baligaw Vlog. Anses Kitchen, nandiyan pa rin pa BG. Super mega love shoutout, Joel TV, Pakiwag Idol. Joel TV, Pakiwag, super mega love shoutout sa'yo. Okay, thank you. May pagbalikan tama ng bahay at makipag-iban, may paglapan na. Ilabasan dila para masarap ang laplapan. BG lang host. Hanses Kitchen, ano bang niluluto mo ngayon, Hanses Kitchen? Joel TV, Pakiwag, BG lang din dyan. Ako naman, whitey lang. Nagbaba po kayo ng bahay para makapagdikitan po kayo dyan. Ma'am Geraldine Baliwag ay
Baligaw Vlog, nakita niyo po ba ang sinet ni Arjohan? Nakita niyo po ba? Nakita niyo? Naku naman yan. Geraldine Baligaw Vlog, nakita niyo po ba? Bigot si Steph, nadala ko ng bahay mo, nag-iwan ako ng bakas. Maraming salamat. Pritong tuyo, host. Nako, yan ang ulam ko kanina. Pritong tuyo. Ang calap-calap ang lami-lami niyan sa malamig na panahon. Sige, balikan kita, Alvin lang. Ang sa katigit lang ko sa mga nagdidikit dyan. Padigit na nga langga, sagarin nyo na. Sagarin nyo na ang pakipaglaplapan kay Joel TV Pakiwag. Ay, yung nakapin sa taas ha, si Roberedo TV. Baka naman yung nakapin, kumakatok po sa inyong mga puso't isip at damdaming kaluluwa. Kasama ang mga balon-balonan at atay-atay dyan. Naku naman. Nakapin po yan ang ating super chatter for the day. Puntahin nyo na po yan, puntahin nyo po. I'm in back. Hello guys, I'm back. Ayan, ang bagong ligo. Geraldine, Baligaw Vlog. Nakita mo ba ang ipinasa sa'yo ni Arjohan Vlog, Geraldine? Miki Miyayochi, super mega love shoutout naman, tamsak harang pa. DJ Carlo remix. What you gonna do now? I know you can do this. Alvin Vlog Channel, dana po sa bahay mo. Ayan, super mega love shoutout naman dyan. Dan Joel TV Vlog, nadala ko na bahay mo, mag-iwan ako ng bakas. Ayan, thank you. Ay, Miki Miyaochi, tamsak host. Sige, magdikitan kayo mga ka-idol, makipaglaplapan kayo, ilabas nyo ang inyong mga dila para masarap ang inyong pakipaglaplapan. Thank you, Team Shobi. Thank you. Ayan, Joel TV, dan po sa bahay nyo. Magbaba po kayo ng mga bahay-bahay nyo na. Magbaba. Para makipagdikitan po kayo, makipaglaplapan. Ako naman. Habang nakipaglaplapan kayo, ilabas nyo ang inyong dila. Tama yan, laplapan. Ilabas ang dila para masarap ang laplapan. Ibaba ang inyong bahay para makapaglaplapan. Idol, thank you so much sa pag-play mo sa akin. Kung walang anuman, maliit na bagay po yan. Lahat po ng pumapasok sa aking LS, binibigyan ko po ng 24 hours plan sa kanilang mga video. Lahat po ng bago. At pag naging loyal naman kayo sa akin, 7 days, meron po kayong 24/7 plan sa inyong mga video. Nako naman yan. Tatakot kayong lahat. At lahat po ng mga nasa 3K watts hour pataas, bibigyan ko po, ibubus po natin yan, ibubus natin. Gagawin po natin dire-diretso hanggang sa Mamoni. Ibubus out po natin yan, 3K watts hour pataas. Naku naman, sabihin nyo lang mga ka-idol, mga kaibigan dyan. I-shoutout nyo lang si Idol 24 TV, ang kalbong host sa balat ng YT. Ibibigay ko po sa inyo ang super boss pag nasa 3K na kayo. Pikot si Step, always ka na. 24/7 ang playing time ko sa'yo, Pikot si Step. Anses Kitchen, 3,000 ka na, di ba? Nakanoted ka sa akin eh. Ayan o, nakasulat. 800 watts hour na lang, di ba? Kulang mo. Anses Kitchen. On time, on playing na tayo dyan. On playing, tinanggal ko lang ngayong araw kasi mag-LS ako. Baka
Baka mawala yung aking LS, maglalag siya, maglalag. Nakita mo ba yan? 4, Geraldine? 4 yung browser? 4? Pag nasa 3K ka na, gagawin kong 10 yan. 700 na lang, host. Ako naman yan. Sige, hatawin natin yan. Hatawin natin. Ansels Kitchen, hatawin na natin yan. At saka si Vlogs for Everything, 600 plus na lang yan. Naka-noted sa akin yan. Pakipuntahan nyo lang po si Reveredo Channel TV. Yan po nakapin sa akin. Wow, malapit na ako, idol. Sa 3K, malapit na. Suspense, sige. Ibubos na natin lahat yan, ha? Basta nasa 3K plus. Ibubos natin lahat yan para matapos na kayong lahat. Matangsak dikit lang po, naman. Ganyan po mamigay ng WhatsApp ang inyong kalbong host sa balat ng YT. Ipinamimigay po yan, hindi na po pinalalaro, hindi na po pinapahuluan, hula-hulaan, hindi na binubunot-bunot. Basta 3K plus ka, i-boss kita. Nakita mo yan, ha? Geraldine, 4 pa lang yun, 4. Pag 3K ka na, gawin natin 10 yan. 10 yan, 10. Gagawin na natin 10 yan. 4 pa lang yan, nakikita mo. Pag 3K ka na, gawin natin 10 para matapos na kayong lahat. Nako, yan po ang layunin ng Kalbong Host sa balat ng YT Adult 24 TV. Ang mamoni kayong lahat para sabay-sabay tayong mangarap. Ayan. Wow, ang lupit ni host. Sana all malupit. Hindi po tayo malupit, mga kaibigan, mga ka-idol. Tayo po ay tumutulong lang po sa ating mga tapos palad na katulad nating mag-YT na mayroon po tayong iisang layunin, ang mamuni tayong lahat. The best host, thank you, the best. Ayan. Hindi na po tayo, wag na natin yung palaruin, wag na natin pahula-hulaan. Ako, sayang lang eh. Mamaya hindi natawag, nagpalaro sa ako. Halimbawa, magpapalaro ako ngayon. Tapos hindi ka natawag, ang tagal-tagal mo maghihintay dyan. 5 na lang. Tapos hindi ka na, napahulaan, hindi ka natawag, hindi ka nanalo. Ang sakit sa bangs nun, mga ka-idol. 5. Kaya lahat ng pumapasok sa LS ko, meron agad 24 hours playing time sa kanilang mga video. Nako naman. Ganun lang kasimple, bigay na. Bakit kailangan pa magpalaro? Pwede namang ibigay lahat yan. Walang bayad yan, pinamimigay yan, libre. Sige, baba ng bahay, may pagdikitan kayong lahat. Ako naman, dikitan yung lahat yan. At kung kayo meron pang mga kaibigan dyan na nasa 3K na, sabihin nyo, papuntahin nyo rito. Yan lang ang kailangan ko, makita ko rito sa LS ko. Pwede na yan. Basta 3K plus, pumunta lang dito sa LS ko kahit isang beses lang. All out natin yan. I-play natin yan. Ako naman, ganyan po tayo. Yan po ang layunin natin. Layunin po ng idol host natin na mamuni tayong lahat. Palakpakan po natin ang ating mga OFW. Saludo po ako sa inyong lahat. Ako naman yan. Inagurehan po kayong ang bayaning buhay. Ang ating mga ka-OFW. Basta OFW, saan man kayong sulok ng mundo, the best kayo. Yan ang the best. Sana all mabait, sana all.
Bit-bitin mo na, basta ba 3K yung kanay natin. Mabuhay, idol, mabuhay. Ayan, mabuhay po ang lahat ng OFW saan man sulok ng mundo. Mabuhay po kayo. Masaya na po tayong lahat. Makita lang po natin na nakangiti ang ating pamilya sa Pilipinas. Alam niyo po ba ang pinaghihirapan natin isang buwan? Tapos ipapadala natin sa Pilipinas. Ang isasagot lang natin, masarap ng ngiti. Ayos na sa atin yun. Ganon tayo mga FW. Naku naman yan. Super tayo. Isang ngiti lang ng ating mga mahal sa buhay. Naku naman yan. Ubos ang pera nyo. Ubos ang pera nyo. Isang ngiti lang nila. Pero masaya tayo doon. Isang ngiti lang nila, ubos pera natin, pero nakangiti pa rin tayo. Tanggal yung kanating pagod ba? Nako naman. Kaya naman po mga ka-idol natin yan, mga OFW dyan. Ingatan nyo po ang inyong mga sarili. Wala pong tutulong sa inyo, kundi ang sarili nyo lang. Kulang pa daw pinadala, idol. Naku naman, sana all, kulang pa. Grabe naman yan, di ba? Mga ka-idol. Nagre-reklamo pa, kulang pa daw. Kala mo may pinatago. Kala mo bangko ka eh, no? Ang charap. Pero isang ngiti lang nila, di ba? Ubos ang pera mo. Nakuha pang magreklamo? Kulang pa. Grabe naman yun. Diba mga ka-idol? Tapos pag nakitang lumabas ka, kumain ka sa masarap, hindi nila nalalaman isang beses lang yun isang buwan. Sila araw-araw ang masarap na pagkain ulam. Sa atin, araw-araw tayo, payless, itlog, nako, binapay. Minsan, 2 beses lang kakain. Ganit pa. Sad but true, idol, harang. Oo nga, yan yan, true. So true. Naku naman. Ayan, super mega love shoutout. Ang aking vice dog, Sol Biasa. Ayan, yung nakapin sa akin, ha. No, sapul mo talaga, idol. Sapul mo talaga, nako. Sapul na sapul yan. Yung nakapin po sa akin, papuntahan nyo, Roberedo TV. Oo, sapul talaga yan. Lahat yan nararanasan ng ating mga OFW. Kaya pinapayo ko po sa lahat ng OFW natin dyan, ingatan nyo po ang inyong sarili. Nako naman. Pag nagkasakit po kayo, wala pong tutulong sa inyo. Mag-exercise po kayo kung pinakailangan para malakas po ang inyong resistensya at ang inyong pangangatawan. At saka wag po yung problemahin yung problema sa Pilipinas. Problema nga na nag-iisa ka, tapos po problemahin nyo pa yung madaming problema ron. Masakit nga na sa banks eh, masakit pa sila sa banks. Nagkadoble-doble na ang sakit. Ito po ang payo ko po sa inyong lahat, mga OFW, saan sulok man ang mundo. Mag-ipon po kayo. Ang sakit na mawalan. Pag uwi nyo, wala kayong pera. Kasi wala kayong ipon. Wag na kayo mag-banks. Masakit sa banks yan. Joel TV, pakiwag, Pogi ng idol. Sana all Pogi. Ayan, may bago na naman ha. Resas Vlog, thumbs up host with harang po. Ayan, nasa harang pa naman pala. Kala ko nandiyan ka na sa loob eh. Resas Vlog, meron ka ng super jacket. Medium size. Medium lang sa'yo, alam ko maliit ka. Ayan, Resas Vlog.
is on the house. Naku naman yan. Super mega love shoutout dahil dyan meron kang 24 hours playtime sa iyong mga video. Ang aking vice gop, maglalaro ng kanyang cute na emoji. Ayan, nagbababa ng mga emoji. May size pa ang jacket. May size pa. Thanks sos. Marisa Vlog, shoutout. Magbaba kayo ng bahay nyo dyan, ha? Mamira, ha? Tulog na. Uminom na ng gamot. Mag-aalas 10 na. Pag nagpupuyat. Naririnig na ba ako ni Reses Bike? Reses Vlog, naririnig mo na ba ako? Invite ka ni Geraldine po, host. Ayan, salamat naman po. Salamat sa pagbisita. Dahil dyan meron kang 24 hours friends sa iyong mga video Reses Vlog. Ayan, pag ako naging 3K ka na ba? Ilan ang watch hour mo, Reses Vlog? Hello, Tita Risa Vlog. Ginawa kong baby. Wag ka na nagpupuyat, Ma'am Sol. Para sa iyong kalusugan yan, Ma'am Sol, ha? Risa's Vlog, ilang watch hour mo na? Ilan ang watch hour mo, Risa's Vlog? Ang tagal sumagot ni Risa's Vlog, oh. Nasa 1K po, host. Ayan, sige. Pag naging loyalty ka sa akin, 7 days, pasok ka sa aking LS. Meron kang 24/7 playtime sa iyong mga video. Nangungulit ako kay Mayora. Wala si Mayora. Busy. Meron siyang marathon. Premier Marathon. Bait mo talaga, host. Sarap balik-balikan. Ayan, Joel TV. Pakiwag. Ano yan? Sarap balik-balikan. Ano yan? Makdo? Oo, sa premiere niya. Dami niyang premiere. Ano sila? Marathon sa premiere ng kanyang kagrupo. Arang Tamsak, second account, Hanses Kitchen, Guns Explorer. Aba, meron pang second account, ha? Legit yan, legit, Guns Explorer. Ayan, super mega love shoutout, Jessa Reyes is on the house. Puntahan mo na yan, Jessa. Baka naman, dikitan mo ng lahat yan, Jessa Reyes. Legit pa yan, legit? Okay, dahil legit yan. Lap-lapin nyo na, lap-lapin nyo na. Makipaglaplapan na po kayo dyan, makipaglaplapan na kayo. The best po si host ang bite. Maging Risa's Vlog, maging loyalty badge ka lang sa akin, 7 days. Pasok ka lang sa LS ko, 7 days lang. Meron ka 24/7 playing time sa iyong mga video. Kaya habaan nyo video nyo. 24/7 ang ipi-play ko sa inyo, 24/7. Ako naman yan. Ayan, Glance Explorer, legit. Ayan, Jessa Reyes, tikitan mo lahat ng dapat tikitan. Magbaba po kayo ng bahay nyo para may pagtikitan kayo. Sige, legit. Sana all legit, ha? Idikit nyo po sa ko yan, ha? Huwag po kayo magdidikit sa akin ng ninja, pakisuyo. Dahil bukas makalwa, wala na yan. Huwag po kayo magdidikit sa akin ng ninja.
Ang mga ninja po, lagyan nyo po ng pangalan, lagyan nyo po ng picture, profile picture, lagyan nyo po ng videos, lalo-lalo ang subscriber. Ayan. At kung hindi ko po kayo kadikit, baka naman may latest upload ako dyan, magbakas lang po kayo ng super bakas. Gandahan nyo naman po ang bakas, ha? Baka naman, pag po kayo nagbabakas ng dan, tamsak, ako naman yan. Super mega love shoutout ng mga nagbabakas niyan, babariling ko talaga. Wala pong ganun, ha? Tapos, nakikita nyo, happy birthday, tapos ibabakas nyo, nice intro. Baka naman, babariling ko talaga kayo. Wala pang video to, host, dinilig to, tapos sasabihin mo, legit yan. Wala palang video yan, eh. Wag nyo po ididikit sa akin yan, ha, ma'am. Wala, ano mo. Glass Explorer, wag nyo pong ididikit sa akin yan. Itamsak nyo lang po, okay po, salamat na po doon, ha? Tamsak nyo na lang po, okay na po yan, pero wag pong kayo magdidikit, okay po? Kaya nga tinatawag na ninja yan, kaya nga tawag ninja, ang mabilis yan, mabilis, kaya nga ninja eh. Mabilis mawala. Ay, naku naman yan. Ay, sakit sa bangs. Takot na ninja yan. Alam niyo po, may ninja rin ako. May ninja rin naman ako. May ninja rin po si host. Pero ang ginagawa lang ng ninja ko, yung mga pa-BG-BG lang. Ibini-BG-BG ko lang yan. 4K to, nasabli to host. 4K na? Sabi na? Aba, ikaw na. Ang galing nun. 4K sub. Tapos walang video. Ang lapit. Bakit mo binura ang video? Sayang. 4K na pala yan. Nakalista po kayong lahat, nakalista kaya hindi po kayo mawawala. Huwag po kayong mag-alala. Lahat po kayo nakalista. Alang kabaw, walang tao, kaloy, dit, galoy. Ay, naku naman, kaloy ang tao, kaloy ang tao. Geraldine Baliga Vlog, thank you host, thank you. Magpalit ng content na, reuse po kayo, Whitey, reuse. Ayan. Sige, magpalit ng content at para maganda-ganda. Joey TV pakiwag, pa-BG-BG pa rin. Uy, magbaba kayo ng bahay niyo mga ka-idol. Para magdiditan kayo dyan, makipaglaplapan kayo. Nako, labas yung dila para masarap ang dilaan. Nako naman yan, laplapan to the max yan. Sige. Gibayin nyo kung kinakailangan, gibayin nyo. Ganda ng boses ni Ricoredo TV. Ayan. Anong Ricoredo TV? Magagalit sa iyo. Reboredo. Hindi Ricoredo. Naku naman, Mamsol. Dito lang ako, sa Joel TV pakiwag. Magbaba ka ng bahay mo. Makipagbalikan ka dyan. Anses Kitchen, nandyan pa rin. Geraldine Balica Vlog, ang bagong ligo. Mabago na yan. Mukhang may sino kang aamoy niyan, Geraldine, at gabing-gabi kayo naliligo? Ha? Kailan naman yan? Aba, baka nakain din na rin ng ilaw si Geraldine. Geraldine, ikaw ba'y nakain din ng ilaw? Leng, patayin mo ng ilaw. Kakainin ko na yan. Bistak Manday ka, host? Hindi, inano ko lang yung tugtog. Kaluoy daw, sabi. Inang kabaw, kaluoy at tao.
Ayan, ambot sa imo, ding. Ambot sa imo, dong. Duwet TV pakiwag. Pusubis dakmandoy, eh. Hindi po. Tagalog po ako, Tagalog. Ay, anak ko naman yan. Bakit ganon? Racist vlog. Lagi ano ba ako? Loading ba? Loading po ba ako? Loading. Mga budas o mga budot, taas ang kamot, itimot ang lubot. Mga budas o mga budot, dili na mo mga amigo o kakong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Sinitiragon para lang tamalingaw. Ikembot. Joey TV, pakiwag. Asan ka, Joey TV? Amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Sinitiragon para lang tamalingaw. Ikembot. Ayan, kalating oras na lang po tayo, kaya makipagbalikan, makipagdikitan po kayo dyan. Roberedo TV, nako naman, nakapin pa rin po, pakidikitan po natin yan, taka si Nobe Gabara Official, ang ating newly member. Pakidikitan nyo po yan, pakidikitan, mga ka-idol, mga kapuso po, kumakatok po sa inyo, mga puso't damdami naman. Loading ako, loading. Ako ba ang loading, Reses Vlog? Ako ba ang loading? Naku, loading nga. Ganyan kayo talaga ganitong araw. Loading pa rin po ba ganito? Nabango na yan. Bagong ligo. Reses Vlog. Loading pa rin ba? Loading pa rin. Middle fingers up, itutok sa sukarap. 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 Middle fingers Baba po kayo ng babae, baba. Makipagdikitan, makipaglaplapan po kayo naman dyan. Ako naman. Okay na po. Ay, Ma'am Geraldine, ako naman. Bakit ganun yung LS mo? May naghubad. Ay, nandiyan pa ba si Geraldine? Pag ganun. SPG ka, rated R. Rated R. Grabe na naman yun. Nag-LS, naghubad. Pag ganun. Rated PG ka eh. Ala na, lug. Ang kulit. Oo nga, si Geraldine ang kulit. Nandito po. Ma'am Risa, naririnig niyo ako? Nandito, nag-ELS. Bakit nagtatanong kayo kung nasaan ako? Hindi niyo ba ako nakikita? Nandito ako, nag-ELS. Ma'am Risa! Nandiyan ka ba?
Ayan, Sol Biasa nandiyan pa rin. Nagbababa ng tweet kung 16 million viewers is on the house. Grabe naman yung 16 viewers. Maraming salamat sa 16 viewers ko dyan. DSM's Vlog, nandiyan pa rin pa, whitey lang. Magbabaka po kayo ng bahay niyo, DSM's Vlog. Nakalimutan niya host, nasa live pala siya. Oo nga, nakalimutan niya siguro. Garami yan si Geraldine. Biglang nagbihis. Alis ka na, Vice Gop. Sige, tulog ka na ha. Ang saktan host, Eric's Vlog. Ayan ang aking kumpare, Eric's Vlog. Super mega love shoutout naman dyan parang Eric's Vlog. Oo, nakakalimutan, naka-live pala siya. Naghubad bigla. Ay, nako naman yan. My goodness talaga. Sana all. Ay, Geraldine, wag mo nang uulitin yun, ha? Rated is PGK. Nandyan pa ba yan? Nandyan pa yan. Kaya ako naririnig, ha? Baba kayo ng bahay nang mabalikan ko. Nasaan na yung mga nagdikit sa akin kanina? Naku naman yan. Digitan nyo na yan si Joel TV. Pakiwag yung pong aking nasa taas na kapin. Si Roberedo TV. Digitan nyo po yan. Naku, mayaman. Namimigay ng pera. Alright. Joel TV, pakiwag is whitey pa rin. Ako naman yan. Super mega love shoutout sa ating 16 million viewers is on the house. Time check, 10:04 p.m. 10:03 p.m. This time brought to you by Dragong Katol, mabagsik sa lamok. Pati ikaw, siguradong tepok. Ayan na. Dragong Katol. Host, dikit, unahan ko sila. Lahat host, pasukli na lang. Sige, banatan mo. Benalewala. Hello po, host. Sana all, Benalewala. Tamsakel, sweet lalabs po. Ano ko naman yan, super mega love shoutout dyan. Si Benalewala. Sino ba yung Benalewala na yan? Benalewala. Benalewala mo ako. Ikaw na pala. In the story here, Benalewala. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal. La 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 la. Bakit binaliwala mo? Reza's Vlog, dandikit, full pack, may bakas na. Ayan. Sabi ni Eric's Vlog TV. Reza's Vlog, ayan, super hug muna tayo, super hug. Binaliwala, ano ba yan? Lalagyan ko pa ba ng jacket yan, si Binaliwala, in the story? Ay, grabe naman yan ang aking Grabe naman yan. Legit pa yan, legit. Naku naman talaga, oo, may legit tayong Binaliwala, stronger moderator for you. Grabe naman super chatter ko, Binaliwala. Sinday story na lang po, host. Ayan. Sige. Inday story. Baba natin yan, Inday story.
Sandali lang. Binaliwala oh. Ako naman mayaman. Nasaan na pa yung ating mga mayayaman dyan? Grabe naman yan. Inday story. Punta natin. You are dancing to the beat. What exclusive mix by DJ Inday Moore. story. Ikaw ba to yung 389 subscriber, 32 videos? OFWB like? Ikaw ba yun? Welcome in today's Inday story. Happy weekend late kulitan with me. Naka-live ka? Inday story, naka-live ka ba? This is Tobias. Ayan, sige, Jessa, Merry Christmas sa inyo, guys. Arang ho, sige, yes po, sige, punta natin. Pakipuntahan naman po, mga ka-idol, pakipuntahan. Naku, ang ganda pa naman ng Inday story, oh. Pakipuntahan po yan, pakipuntahan. Mga ka-idol, mga kalalabs, bombahan, i-comment nyo po, bombahan, Idol24 TV, hashtag. Pakipuntahan po yan. Ako naman yan. Bilis. Nako. Dali, pakipuntahan po yan. Ako naman. 1 minuto lang. 1 minuto. Bilisan nyo. Bombahan po. Bombahan. Hashtag na. Hashtag ha. Idol24 TV. Hashtag nyo po yan. Sana makita ko kayo dun lahat, ha? Sana makita ko kayo dun. Yung ibinaba ko pong bahay, kay yan, Inday Story. Pakilagay po, bombahan, Idol24 TV, hashtag. Ayan po yung ating super chatter. Pakipuntahan mga ka-idol, pakipuntahan naman po. Ayan, ibinaba ko na yan. Nandyan na po yan. Nakababa na po, nandyan na po, ibinaba ko. Inday Story, pakipuntahan po yan. Ilagay niyo po, bombahan, hashtag Idol24 TV. Wala pa po ako nakikita ron, Pakipuntahan po yan, pakipuntahan. Ako naman, taga Hong Kong pala yan. Ang acting super chatter, pakipuntahan po. Ako naman. Di makita? Ayan, ibinaba ko na. Pindutin mo yung ibinaba ko, ayan o. Joel TV pakiwag, ayan, ibinaba ko. Puntahan mo lang yan, puntahan. Ibababa ko uli ha, ibababa ko uli. This is Tobias for you. Pakipuntahan. Ito, pakipuntahan. I-comment nyo, bombahan. Ayan o. Bombahan, hashtag Idol24 TV. Hindi nyo ba nakikita? Binababa ko yun, binaba ko. Hindi nakapin. Ito yung kakababa ko lang. Ito. Ayan o, katabi ng message nyo. Wala ba? Hindi nyo ba nakikita? Wait nga lang. Ako. Hindi nyo sige, bababa ko ulit ha. Layak na mga alien, sayaw-sayaw doy. Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura po gidongoy, galangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadapok-tapok. Talag sa mangita. Ibababa ko uli ha, Bakit si Risa nandun na? Bakit kayo wala? Hindi nyo nakikita?
Ayan o, binababa ko na yung bahay. Binababa ko. Pakibaba po nung pakipuntahan po, bombahan. Bombahin nyo po, ayan o, nakapin. Ayan o, pinin ko na ha. Ipinin ko na yan, pakipuntahan nyo, bombahan. I-comment nyo, bombahan na. Hashtag Idol24TV, pakipuntahan po yan, pakipuntahan. Pakipuntahan Ma'am Geraldine, ako morning mo na yan, mayamanin taga Hong Kong. Nakapin ko si Roberedo TV, naku naman. Pakipuntahan po yan, nandyan na po, ayan. Ayan, nandyan na. Joel TV, pakiwag. Nag-love shout out po Joel, pakiwag from Idol24. Hey, thank you. Nag-love shout out po Idol24 TV, thank you. Jesse Reyes, hello, thank you. Geraldine Balita Vlog, Ayan, nakikita nyo ba? Danaos, ayan, maraming salamat naman sa pakibomba nyo. Pakibomba, maraming salamat ha. thank you Idol. Idol ka talaga eh. Idol talaga eh. Ayan, si Inday, dahil dyan meron kang 24 hours cleanse time sa iyong mga video. Pag hindi ka patikit, kay host, baka naman. JP Nesa Vlog, naku naman, super mega love shoutout naman dyan, Tamsak Dan Idol. Ayan, super mega love shoutout, JP Nesa Vlog. Ayan, marami pong salamat sa pagbombahan sa akin. Marami pong salamat sa pumunta. Thank you, yan ha. Binaliwala. Ayan, binaliwala mo ako, sana all. Dahil dyan, Inday's story, meron kang 24 hours cleanse time sa iyong mga video. Pinakamamahal, sinisigaw ang pangalan mo, Idol24TV. Inunahan na mayor shot tayo. Yan, sana all nagsashot na. Reboredo TV, super mega love shoutout. Dikitan nyo yan si Roberedo TV ha. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Dikitan nyo po si Reboredo TV. Naku, ang ating pinakamamahal. Karap. Way pamada, Choy, para tuloy-tuloy ang gana, Choy. DJ RJ. Ayan, Inday story, meron ka sa akin. Salamat po, host. I love you. Ayan, I love you too. Binaliwala, meron ka sa akin 24 hours cleanse time sa iyong mga video. Nako, binabanggit na naman ang channel ko. Salamat, Mayor. Idol talaga kita na naman yan. Harang host. Ayan, maraming salamat sa paharang. Ay, nako naman yan, Roberedo TV. Pakitikitan nyo po yan si Roberedo TV. At nako naman, loyal buds po sa atin yan si Roberedo TV. At ang galing-galing pang kumanta. Ang galing kumanta niya, nako naman, Roberedo TV is on the house pa rin. Kahit nakikipag-inuman at nakikiparty-party sa kanilang Christmas party. Ayan. Sige. Puntahan nyo na to. Puntahan nyo, ha? Ako na magbababa ng kanyang bahay. Puntahan nyo na ako. Napakabait. Napakagaling pang kumanta. Eric's Vlog. Geraldine Balico Vlog. Dan. Dikit pulpak na. 16 million viewers is on the house. Ayan. Ibinaba ko na ang bahay ni Roberedo TV. Pabiji-biji lang, Mayor. Siyempre, idol kita yan. Ako naman, sana all idol.
Padikit po ako, Sinday Story, salamat. Dinikitan na po kita, binaliwala. Bakit binaliwala mo ako? Full pack na sa'yo, Roberedo, sabi ni Joel TV, pakiwag. Eric, bahay mo, Eric. Parang Eric, bahay mo daw. Sige na, bilisan nyo. Ano na lang ako, 15 minutes to go. May pagbaba na kayo ng bahay dyan, 15 minutes to go na lang po ang inyong host, ang kalbong host sa balat ng YT. Pakibilisan nyo makipagdikitan. Binaliwalan, nadikitan na po kita. Pakipunta na lang po ako sa aking latest upload. Hindi na po ako nag-iwan ng bakas dahil ako po ay nag-LS. Kakantahan na lang kita ng bakit binaliwala mo ako? Ikaw na pala. Ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang, huwag kang mag-alala, okay lang ako. Sabi nga ng iba, ayan o. Kung talagang mahal mo siya, ay hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya't humiling ako kay Bathala. Sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Alright, aba, magaling din palang kumanta tong kalbong hampas lupang to. Ayan. Ako naman, hampas lupang to. Ako naman yan, Roberedo TV. Ayun o. Sinasa. You know that. Now you know. Ayan, super mega love shoutout sa akin, 9 million viewers. Aba, magaling kang kupal ka. Ayan. Roberedo TV. Nako naman yan. Ayan, magaling din palang kumanta tong kalbong hampas lupa na to. Alright. You know. Eric Dan, Reses Blanc. Sige, babaan kayo, babaan. Ibaba ang bahay. Naku naman. Makipagdigita na kayong lahat naman dyan. Ayan, dumikit kayong lahat. Naku naman yan, grabe naman yan. Ayaw niyong makipagdikitan. Makipaglaplapan kayo, ilabas niyo ang dila para masarap. Naka naman, grabe. Ang ganda pala ng boses mo, host. All. You know, linyahan niya ng isa pa sa pinakatotoong senador idol, Manny Pacquiao. Ayan ang pinakatotoo. Yan ang idol natin. Si Manny Pacquiao. Ang ganda pala ng boses mo, host. All, maganda. Wala, scam yun, binaliwala. Na-scam ka lang. Hindi totoo yun. Joke lang yun. Ano ka ba? Natula ako, natula. Hindi kanta yun. Tula yun, tula. Ayan. Dahil dyan. Sige. Harang muna. First, Travel Vlogs. Ayan. Super mega love shoutout sa aking kagawad. First, Travel Vlogs.
Ayos, pag nakita tayo, host, kantahan magdamag. Oo ba, walang problema yan. Gandang gabi po, Mayor. Ayan, super mega love shoutout. Pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo. First, Travel Vlogs. Ang aking kagawan. Ayan. Binaliwala, tawa-tawa lang. Sige ba, walang problema, kakanta lang pala. Walang kabagay-bagay. Huwag ka lang masisiraan ng loob. Pag narinig mo ng tunay sa dyan lang yan sa TV. Pakaway-kaway. Pero sa personal talaga, wala talagang kaboses-boses yan. Walang alam yung kumanta. Joke lang yun, na-scam kayo. Tumutula ako, hindi nyo ba narinig? Nawala na yung boses ko eh. Wala na akong tubig. Tapos na. Mayor, sandali lang, may pa-contest ng kantahan, 3K premyo. Sandali, salihan ko. Abay, sumali ka na. Sumali ka na. Kailangan yan eh. Hans Kitchen, Dandiket, full pack po. Sukli na lang, legit, para walang lagas. Resas Vlog, nandyan pa rin. Ano? Nandyan ba? Sige, kanta ka. Sali ka, sali. Baka manalo. Ayan, kakanta natin si Binaliwala. Pang super chat. Ayan, sige, super chat mo na yan. Sumali ka na. Baka salihan pa ng iba yan, matalo ka pa. Bilisan mo. Sigurado panalo ka dyan kasi ikaw lang ang ikaw lang yung contestant. First runner-up ka. Second runner-up, ikaw pa rin. Ayan, ako naman. First travel vlog. Super mega love shoutout naman tayo dyan. Risa's vlog, nandiyan pa rin, pa BG lang. Ayan. Hindi ayaw nyo, hoy. 5 kami, 5. Ay, 5. 5 ka ba ayaw? Ay, dapat ikaw ang first. Hayaan mo na yung 4. Mas malupit ka doon. Banatan mo ng isang makabagbag damdamin. Yung merong turn around, never gonna be loved and don't be the one down around. Ayan, natatawa naman. Ayan. Kanta natin si Binaliwala. Kasi gusto niya pala yung kanyang pangalan, Binaliwala. Bakit binaliwala mo ako? Ito, tunay na to. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Ayan, sige, kantahan mo yan, ha? Galingan mo, para manalo ka. Pakisabi na lang, huwag siyang mag-alala at okay lang ako. Ayan tumutula ka na naman. Tumutula talaga. Hindi, kinakantahan ko kasi si Binaliwala, Roberedo TV. Kasi sabi niya, binaliwala daw si kawawa naman, binaliwala. Ang ganda-ganda nun. Si Inday Story. Punta mo yan, si Inday Story. Maganda siya. Tapos babaliwalain lang. How naman yun? Your Man by Just Turner. Your Man? Ano ba yun? At paano ba yung kantang yun? Your Man. Kakantahin ko, pangatlo ako mag-perform. First travel vlog, dan ticket full pack, pasukli lang po legit para walang laga. Sabi ni Eric's Vlog. Suklit Mayor, Janiela TV. Parang poging host, sana all, pogi. Na-scam pa lang yan, Joel TV pakiwag. Hindi pogi yan. Cute lang yan, pwede pa. Cute lang yan, cute. Maganda yon, sikat kaya yon. Try mo pakinggan. O sige, titignan ko mamaya. Hindi ko papakinggan, titignan ko.
Na-scam ka na naman, paring Joey TV pakiwag. Naku naman yan, idol. Scam lang yan yung pogi. Cute ako, pwede. Pero yung pogi, hindi yun. Scammers yan. Reverendo TV, sige papakinggan ko mamaya. Anong pangalan? Yorman. Eric's Vlog, salamat po. Balikan kita, sabi ni Janela. Janela TV. Scammer ka, ipatulpo kita. Pagka naipatol mo ko, at Roberedo TV, pag ako, pinatulpo mo, magiging sikat lalo ako. Sasabihin ko kay Tulpo, paring idol, sa akin mo ilalagay ha, sa akin meron din akong vlog eh. Magiging sikat pa ako. Bakit wala yung bahay ni paring Eric? Hindi, nandyan yan. Nakikipag di kita niyan. Manual search yan si Oo, mas dadami yung sub natin doon. Kasabihin mo kay paring idol Tulpo. Ay, sa akin mo episode dyan ha, lahat ng episode ko. Sa akin ko papalabas. Diba? Races Vlog, nandyan pa rin. Bakit hindi kayo nagbababa ng bahay nyo para makipagdikitan kayo? Bigyan mo ako ng chicks. Sana all my chicks. Wala akong chicks. Ano ba? Paring Joey, niloloko mo ko. Wala akong chicks. Ayan, super mega love shoutout. Sinisigaw ang pangalan ng taong pinakamamahal. Ruby Rose Cañete. Sorry, ngayon lang ulit ako nakadalaw. Busy. Huwag ka mag-sorry. Ganyan talaga pag mga busy. Pag presidente ka na. Pag presidente ka na, hindi ka na busy. Ruby Rose Cañete. Kaya huwag ka nagsusorry. Malapit na sa katotohanan yan, no? Ako na. Sandali, wish me luck, idol. Okay, Roberto TV. Wish me luck. Go. Galingan mo. Ay, sana manalo ka. Wishing you all the best. Good luck. Idol, Roberto TV. Kakanta na. Ano bang kakantahin mo? Just me. Panoorin ko, Idol Roberto. Sige, panoorin mo. I-live mo. Ay, Roberedo pala, yan. Ruby Rose Cañete, ayan. Super mega love shoutout sa'yo, Ruby Rose. Ayan, harang ulit, sabi ni Reza Vlog. Ayan, sorry idol. Magagalit sa iyo. Roberedo. Hindi Robredo, nako naman. Si Lenny yun eh. Yung vice president natin. Okay, sige, banat. Ay, good luck pare. Good luck, idol. Sige, kantahin. Kakantahin ko. Titignan ko mamaya. Pagkatapos ng LS ko. Dahil nandyan na tayo mga ka-idol. 10:30 na. So, meron na po tayong curfew. Hindi na po tayo pwedeng magingay. Ayun. Sige, bibigyan ko po kayo ng 5 minutes para dikitan po si Ruby Rose Cañete. Dikitan nyo na po ang ating mga ka-idol. Mag-closing prayer na po tayo. Habang nagko-closing prayer po ako, pwede po kayo makipagdikitan dyan. Maraming pong salamat. Enjoy yourself. Yes, Lord God, maraming pong salamat sa gabing ito, Lord. Humihingi po kami ng kapatawaran sa aming mga nagawang pagkakasala ngayong araw. At sa lahat po ng aming mga kasalanan, patawarin niyo po kami. Thank you, Lord, sa lahat po ng mga biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Lalo na sa araw ng bukas. Bigyan niyo po kami ng kalakasan ng aming buong katawan para sa
pakipagsapalaran po dito sa mundong ibabaw. Ipuin niyo po ang aming mga puso. Tanggalin niyo po sa amin ang galit, inggit, hinanakit, sama ng loob, pagkapuot, at palitan niyo po ito ng pagmamahal, pangunawa, pagsasakripisyo. Ingatan niyo po, Lord, ang aming pamilya sa Pilipinas, lalo-lalo na sa sakuna ngayon, tinatawag nating COVID-19. Alam po namin na binigay niyo po ito sa amin sa buong mundo para po makilala po kayong lubos na po kayo po ang aming tagapagligtas at the healing power of God. Alam po namin na isang kisap mata, kayang-kaya niyo pong tanggalin ang lahat pong sangkunang yang nangyayari ngayon. Kayo po sana ang maging gabay namin sa araw-araw. Ipuin niyo po ang mga taong hindi po nakakakilala sa inyo. At kayo po ang aming maitaas sa araw-araw naming pamumuhay. Ingatan niyo rin po lahat ng OFW, saan sulok man ng mundo. Bigyan niyo po sila ng kalakasan sa araw-araw. Kayo po ang mag-ingat sa bawat isa sa amin. At ngayon po sa amin pong pagtulog. At kayo rin po ang mag-ingat sa aming pagtulog, Lord God. Kayo po ang magbantay sa amin, ang aming mga mahal sa buhay. Ingatan niyo po sila ngayong gabi. At sa mga nagtatrabaho pa po, sa mga pang-araw, at yung mga pang-araw na trabaho pa, ngayong may araw pa ngayon dyan, kung nasan man sila. Ingatan niyo sa Lord. Kayo po ang aming lakas. At kayo po ang aming sandigan. Ito po ang aming samot dalangin. Binabalik po namin ang papuri sa inyong pong pangalan, sa pangalan na Jesus. Amen. Ayan, super mega love shoutout po sa inyo lahat. Sige po. Pag digitan pa po kayo, bibigyan ko pa po kayo ng 5 minutes. Dami ko palang ipi-play. God bless, Idol. Ayan. Amen. Dami palang pumasok na bago ngayon. 20 piraso. Bago ka, bago. Bago ka ba, Vice Mayor? Ay, Vice President? Sige po, meron pa po kayong 5 minutes. Mag-extend po ako. Ang dami pa niyan, no? Makipagdikitan po kayo. Good night and God bless to all po. Oy, si Risa Vlog, you're here. Ayan. Kanina pa yan, Arjohan. Love, sis, love. Kanina pa yan, pawala-wala ka kasi. Kanina pa yan nandyan si Risa's Vlog. Good night and God bless to all. Enjoy the night. Ingat kayo dyan lahat, ha? Ingat kayo. Ruby Rose Cañete is on the house pa rin pa, BG. Naku naman, habang papatapos na ako, saka naman kayo dumadami. Sige, bukas tayo ulit. Bukas po tayo ulit. Tayo naman po ay magpahinga na. At mag-pray po kayo. Habang malapit na kayong matulog, mag-pray po kayo mga ka-idol, ha? O sige, pi-play kita. Naku, may pa-please pa, oh. Idol, please play mo ako. Bago pa ako. Ayun, sige, Arjohan, pi-play kita.
Harang, ano natin, i-play natin yung mga harang mo. Play mo ako, Idol, 84 pa, WhatsApp ko. Sige, Joel TV, pakiwag. Banata natin yan, ha? Madami kayo rito, huwag kayong mag-alala. Idol, Roberos Cañete, sige, ipi-play ko kayo lahat. Nakalista naman po kayo dito sa listahan ko. So, hindi po kayo mawawala. Ipi-play ko po kayong lahat, maghintay lang po kayo. Ano po? Nakasulat po kayong lahat dito, lahat po nang pumasok. Nakalista ka na? Hindi ka ba mag-ELS at Johan? Ayan, Hans's Kitchen, banata natin yan, ano natin, i-boss natin yan, Hans's Kitchen, ha? Alam ko ano na lang sa'yo, di ba? 700 na lang. Patingin daw, Idol. Oo, nakalista ka? Sige, paulit-ulit. Ay, nakalista ka na? Unlimited ka, limited. Sige na, babay na sa inyong lahat. Good night and God bless. Good luck. Mag-pray po kayo bago matulog, mga ka-idol, ha? Marami pong salamat. Hanggang bukas po tayo ulit. Bala ka dyan.